Totoo nga ba na 2 is better than 1 kahit sa mundo ng politika? Sa gitna kasi ng malaagawan tronong ganap sa Cebu City sa pagitan ni na suspended Mayor Mike Rama at kasalukuyang alkalde na si Raymond Alvin Garcia, panibagong eksena na naman ang sumalubong sa mga Cebuano nitong Lunes ng umaga. Doble-doble kasi ang sumalubong sa mga ito nang dumalo sa flag raising ceremony si Rama at ang kanyang appointed na dating city administrator na si Colin Rosell. Walang pakundangan tumayo si Rama katabi si Garcia sa name card indicator sa sahig na may nakalagay na mayor. Samantalang tumabi naman si Rosell sa tabi ng kasalukuyang city administrator na si Christine Joy Batucan. Tila hindi naman dito natapos ang pakikibaka ni Rama kanina dahil umabot hanggang sa parking lot ng Cebu City Hall ang girian ng dalawang alkalde. Matapos kasi ang kanyang press conference kanina, nagtungo si Rama sa loob ng City Hall at nag-ikot-ikot. Ngunit laking gulat na lamang niya nang siya'y lumabas, kinabitan na pala ng clamp ang gulong ng kanyang sasakyan na nakapark sa parking spot na umano'y reserved lamang para sa alkalde ng Cebu City. Nag-trigger ng tensyon ang pangyayari sa kampo ni Rama nang kinuyog ang sasakyan ng Cebu City Transportation Office. Nagdulot ng bahagyang trapiko ang insidente na agad namang natigil sa pagdating ng mga pulis mula sa Civil Disturbance Management.